Hello mga kabigyan, welcome back po ulit sa channel natin, Since Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng buttered garlic spicy jumbo shrimp. Yan po yung mga sauce. Tapos meron po tayo rito female mud crab na maraming aligi. Tapos marami pong kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-club niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ngayon din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron mga kain sa araw at pagligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa patalayan ka sa inyong pagtungan na sa Kristo na pagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Jumbo shrimp. Laki. Natin sili. Kain po. Sarap. Sili. Pasensya na po, may nakapasok na intruders. Sampa. Bigyan natin ng sauce. Kain po. Grabe ang taba. Sarap ng laman. Wow.
Kaya na po kayo. May nahirinan habang kumakain. Hindi na po natin makakat yun. Angkat po tayo. Sige lang, okay lang. Hindi na po natin makakakat po. Session na po, di po makakat. Uncut po tayo sa YouTube. Okay ka lang, ha? Nahirinan na ako. Masabi po siya sa akin. Sarap. Ang sarap, medyo maanghang po talaga. Sobrang lasa po ng sauce. Grabe yung mga algae. Sarap ng laman. May Sprite din po kasi itong sauce natin, kaya masarap.
Mm. Excuse me po. Grabe. Sorry po. Kakapal ng laman po na ano.
Alimango. Excuse me pa. Excuse me. Lupa. Pasensya na, medyo mabagal at ang dami yung binabalatan. Medyo mahaba ang oras. Kaya minabadali ko po mabuti. Yun. Sauce palang ulam na. Pasarap.